Yung nakapila lang ang bibigyan. Ang nakapila yung bibigyan. Okay? Pila kayong dalawang partner. Ayaw niyo si mama? May premyo kayo. Ayaw niyo? Sige, ready na. Balik kayo sa sayawan ko. Kayo doon sa sayawan. Balik kayo. Balik kayo ha. Kayo pa. Magduisingit na. Kayo pa. Sumasayaw kayo? Sumasayaw ka? Ano yung partner mo? Ayaw mo sumayaw. Sumayaw. Siya. Balik kayo doon. Balik. Minsan.